Tambok ba? Mayaw? O sige, isa. Tisinta. Tama ba tayo? Baw. Tambok, no? Panyagan, ano? Alright, so bike touring vlog, pasyal-pasyal lang, bike touring as in turista on a bike, not necessarily long ride. Ano, malapit lang sa bahay and papunta ako ngayon ng Iloilo Central Market. Pero bago pumunta doon, may check out lang ako ng sandali. So nandito tayo sa Robinson's Builders. May titingnan lang na mga folding bikes and narinig ko may major discount. Actually na-mention ko na to before sa isa kong video, pero sandali lang. Kibot ko 40 off tanan. Up to 31. Kaya picture ko lang. So 31 500. Okay. 18,000 from 31K, 18,000 tapos naka 2x na. So yung bike na ginagamit ko, 1x lang yun yung Ternlink D8. Ito Ternlink D16. Actually dapat binili ko. Slightly magsisisi ba ako, medyo ewan ko. Paano siya? Ternlink 1. Ini D8. Pareho sa ako, lain ng color. Sale man ako dito sa showroom. Mama mo na presyo niya. Okay, off to the market. Go. Ko lang. Thank you. On the right is the University of Iloilo. Yung gitna ay ang Maria Clara and on the left is the public market. So, known yung public market na yan dahil yung facade ay Art Deco and some sort of ziggurat design. Ayan, so Iloilo Central Market is situated at the downtown area of the city, which is bordered by Guangco, Aldeguer, Isnart, and Rizal streets. Right at the entrance, the visitors are attracted towards the Art Deco style main entrance, which is a heritage building of Calle Real Heritage Zone. This market area is one of the most popular and most visited areas of the city, where visitors can find numerous agricultural products, crafts, cheap wares, and many more things. Here, visitors can find a range of small shops, workshops, and stalls accumulated in one place.
Several small cafes are also squeezed right in the middle of the shops, where the visitors can enjoy a cup of coffee or tea. Sige, sige. Okay. Ah, ikaw yan? Sige, sige. Dito na yung mga dira lang ako. Order. Okay. Ay, kape. Kape, be. Actually, may coffee culture talaga yung Iloilo, and traditionally tambay na talaga sa mga markets. So meron dito sa Iloilo Central Market, and yung mas popular nandun sa La Paz Market. Oo. Pangapi man ko dito sa una, pero dugay-dugay na gid. Pamilya mo, to. Hindi, already. So, dito ka lang to work? Oscar, salamat. Lando. Salamat. Ba't ko ka to sa Pidansa? Oo, sige, mapit ko to. By the way, sabi niya pedals. Meron palang old school din na coffee shop na mas malapit sa bahay ko na ngayon ko lang nalaman. Actually, yan yung namimiss ko sa Iloilo. Yung mga random conversation with strangers. Yeah. Friendly talaga eh. So, inside na to yung handicraft section. So, madalas noon pag may school project nung grade school, dito yung puntahan. And dito rin yung mga pang CAT or pang Boy Scout na yung mga patches or yung nabibiling karabaw na nilalagay sa scarf, dito mo yung nabibili. Okay, so maraming seafood sa Iloilo. Marami din dried fish. $60 isa. Ay siya sisi, no? Talaba ni, talaba. Ang tambok ko. Oh, look at that. Kapo ba? Rawit. Ito JR Rawit. Ano ka na? Masarap. Masarap yung chicken na to. Lechon manok. Masarap. Yung nga lang medyo busog ako that time, so parang hindi ako kumain. And yeah, picture. O sige, makaon ko. Puga, tambok. Piliin ko ah. Okay, so hindi ko notice. Mataba eh. Kamu ni akon? Oo. Oh, bagogin ko ano. Nice. Dinialin? Alibo? Kalibo.
Ay, mga kidibla doon naglaka siya sa last week, dibla? Kaya tungkol sa bagyo. Lanulan. Oh, labot sigla na doon ko lang. Kaya ay. Mga lapit pa mga 1 week. Kaya ka mga bigyo. Kung gagmay shell niya, pudlag ko, tambok. Iba na nag-ship ko wala. Oo, maniwang. Kaya ini. Oo. Sa gamay ang ano ka ba? Grabe, oh, di poggers. Okay. Ilang daw ka na? Oo. Oyster. Bawa. Tambok no? Panyaga na no? Takot. Thank you, kid. Hindi nga niyo po, poise ha? Adra, oh, spiak. Okay. Off to Popoy's. Hindi nga niyo po, poise ha? Popoy's. Dito. Okay. Yung isa pang popular na pinupuntahan yung Batchoy. So, usually pag sinabi mong Batchoy, dun talaga kaagad sa Lapas Market. Pero some people prefer this place, Popoy's. Park ko lang kadali, picture lang. Okay lang. Ang bike ko dire. Okay. Sige. Thank you. Tutok ba? Makaldo ka may isa. Tayo dote. Pwede ka magiya dire agyo. Ay, sorry. Okay. Yeah. Ada na lang? Okay. Sige. Thank you. Picture mo lang ko kadali. So ito yung Popoy's, and recently ko lang to unang natikman siguro a few years ago. And kung i-compare mo siya sa the usual yung Deco, Steads, and netong mas matamis yung broth, I guess, and marami siyang mga toppings. And mas mura. Popoy's ang sano pa na diri. Lang po ano, ang kuta lang. Ato? Ha? Sa biyak. May iba naman na batsuyan diri. Hi. Saan pa nag-start ang Popoy's diri? Dugay na? 80s, 70s? 79. Wow. Ha? 78. Sige. Grabe. 78 yung mga 40. Budlay mat. 40.
41? Bugay na niya. 42? Okay, 2020. Hindi na ko sige pa di inong tao. Ah, gabi. Tugay na. 78 ko no? Alam mo, 28. First year high school ko eh. Po diri gid yang uyon mo yan na batchoy. Yung chong na pwede ka paluto nga makakapansit. May labador na palutoan. Ah, okay, okay. Sige. Thank you, Gid. Doon siya siyang ingos ang mga bumbanay. Dungan sa ano? Dikos? Ingos. Ingos? Why na di? Why na ingos? Why na? Why na? Ito na ingos. Ang ingos. Are, Tugay na dahil. Kaya why kabalik di. Ito turista lang. Wala ko. Ito ako pala naman. So, naging nabutangan niyo, Juan? Kutsay? Wala. Why na? Meat lang na? Oo. Why na pasayan? Why? Ay, Bombay. Bombay? Pork siya mo. Apor? Oh. Nice lang. Hindi mo muna kabagit. Nakabilin-bilin, no? Pwede mo ako may kandado eh. Tatlo. Hindi lang ano. Delikado. Okay man. Hindi kayo pwede ni mabitbit. Sulod sa kung diin-diin. Basta ipiod lang. Okay. Thank you, Gid. May lutsan din, no? Oo. Bilisan. Oo. Thank you. Wow. Shaka namin. Ba't ko yan? Do, diri mo ako diri mo ko alit. Hindi, malabay lang. Anyway, kung napansin nyo na bit-bit ko yung bike ko the whole time, it's probably because walang safe na bike rack sa Central Market. Pero recently, may initiative yung city na maglagay ng bike racks sa iba't ibang mga public na mga places, including public markets. Ito yung picture ng bike rack sa Central Market. And hopefully kung gamitin ng gamitin, dadagdagan pa. Anyway, to end this, masarap maging turista sa sariling bayan. Masarap balikan yung mga lumang favorites. And kung magawi kayo ng Iloilo, this is a good place to visit. Anyway, salamat. Thanks for watching. Okay, sa mga future vlogs, I'll try to keep it simple. Wala masyadong graphics or ano. Medyo marami na ako na bangko ng mga footages na kailangan nilabas. So, expect less talk. Parang yung dati, chill lang. Anyway, thanks again. And please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Isang click lang goes a long, long way. Anyway, salamat. Ayun, napakaganda. Awesome. And then yung grandstand, nilipat na rin doon by the pier.